Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Dahil mura ngayon ang sapsap, ito ang lulutuin natin. Gagamit lang tayo ng 1 kilong sapsap. 50 lang ang kilo nito sa palengke, guys. Pag kunti lang kayo na lang mag-adjust. Gagamit din tayo ng kalahating kilong kamatis. Mura din ang kamatis ngayon. 2 pirasong sibuyas. Luya. 6 na butil ng bawang. 3 pirasong siling green. Patis, suka, bitchin optional, paminta crack, at kunting mantika. Hiwain lang natin ng maliliit yung luya, guys. Kung wala kayong palayok, guys, sa kasirulan nyo lang lutuin or sa kawali. Ilagay na natin yung kamatis. Sibuyas. At luya. Ilagay na rin natin yung bawang. Crack na paminta at saka bitchin. Patis. Kung kulang sa alat, guys, yung paglagay nyo ng patis, dagdagan nyo lang ng asin. Suka. Tapos, i-mix nyo na. Tapos, ilagay na rin ang isda. Tapos, i-mix nyo na kasi mamaya niyan, hindi nyo na yan ma-mix. Kasi madudurog yung isda. Itong recipe na to, guys, hindi pa aabot sa 100 yung magagastos nyo. Lalo na pag kunti lang kayo. Dahil mura lang yung isda at saka
kamatis. Ilagay nyo na rin yung siling green. Tapos, mantika. Isalang na natin sa katamtaman na apoy. Tikman lang natin guys kung ano ang kulang. Kulang ng konting patis. Pwede din naman to guys, hindi nyo lagyan ng suka. Kaya lang, kailangan natin maglagay ng suka para medyo tumagal yung buhay niya. Kasi pag kamatis talaga, madaling mapapanis. Tikman na natin. Perfect. Dami kaayo guys. Patayin na natin. Ayan na guys, tapos na tayo magluto ng pinangat na sapsap. Sana kung sundan nyo to, sana magugustuhan nyo. Salamat po sa panonood. Amping po kayo lagi. God bless.